Good afternoon guys! Today guys, late na akong nakapag-vlog dahil medyo na busy kami kaninang umaga and wala akong time para humawak ng camera. So today guys, nandito kami sa quick trip. Nagpahangin lang sa gym guys. Kailangan ng air yung ng sasakyan namin. And on the way kami doon sa bahay ng kapatid niya. Dahil guys, I'm so excited. Dahil sa tagal-tagal ko dito sa US. And first time kong nakapag guys, license. And first time kong guys, mangisda dito sa US. And yeah, dahil wala kaming boat, makikisakay na lang tayo guys sa kapatid ni Jim tsaka sa asawa niya. So yan ang gagawin namin today guys, mag-fishing tayo, mangisda tayo kasi guys, miss na miss ko na kumain ng fresco na isda talaga. So ayan, hopefully makahuli or ano ba yun. So yan guys, I'm super excited talaga. Right, sinabi ko na yan sa asawa ko na excited ako. Well, it says 39 in there right? Yeah. Is it the what? So nagbahangin kasi siya guys. So ayun, lagi kong sinasabi sa asawa ko na excited na akong mangisda. Kagabi pa yun guys, kahapon pa yun kasi binilhan niya ako ng fishing rod. Tapos pink pa siya guys. Ayun, na-picturean ko yata yun guys. Nag-video yata ako kahapon. So ngayon, today, finally today, makapag-fishing na tayo guys. So excited talaga. So, we'll see you guys later. And then, hopefully guys, makakuha tayo ng isda. So, alright guys, see you later. Guys, andito na kami sa bahay nila. So, andito na kami sa bahay nila, guys. So, may dala-dala akong bag dito. May backpack. Full of stuff. Guys, andito na tayo sa bahay ng kapatid ni Jim. It's a nice day today. It's sunny and it's windy. Not really windy, it's just a breeze. There's lots of breeze. Feels good. Feels like in the Philippines today. So dito na tayo sa garage nila. May maraming silang book. Wala ay cheese. Anybody home? Is Jackie home? She's outside. Is she? Anybody home? Sleep, okay. Gusto ko yung floor nila. Ang ganda. Tapos yung kitchen nila. So guys, ayun na yung boat. Ready na kami. Nagre-ready na. Kakarating lang kasi ng asawa ng kapatid ni Jim.
Morning everyone! Guys, gigising ko lang guys. As you can see naman yung buhok natin. And wala pang alam mo. So guys, hindi na ako nakapag-vlog kagabi dahil guys, 10:30 PM na kami dumating dito sa RV. And nilinisan ko na yung isda kagabi. Yung kuha namin guys. So, wala masyadong bite nung kahapon. Pero meron kaming kuha. So, ito guys, saan na ba yung fish na yun? Papakita ko sa inyo. So, ito yung kuha namin kahapon guys. Nilinis ko na siya. So, ayan siya guys. Hindi ko alam kung makikita nyo guys. Lagay natin dyan. So, ayan siya guys. This is all sunfish. So, lahat ito guys ay sunfish. Ayan. Malinis na yan. And then, meron din isang bass. Dito guys. Bass. B-A-S-S. Tama ba yun? Ayan. So, yun. Excited na akong kainin to guys. So, yan. So guys, ito na yung mga isda guys. Ipiprito natin. Oh, I'm excited guys. Ito, ang ganda. Sarap niya no. Madaming guys, madaming laman. Ito parang maliliit na tilapia lang siya. So that's sunfish. Yeah, all of them are sunfish. Ito ay bass. So, sa labas tayo magpiprito guys, and meron na akong sinaing dito. Ayan, kumukulo-kulo na siya. Syempre, kailangan natin ng rice. So, tara guys. Labas tayo guys. Magpa-fry tayo ng isda. Smells good. Ayan, si Habi yung nagpa-fry. Hello guys, welcome to Angel's kitchen. So itong fish na to guys, fresh talaga siya. Dahil alam mo guys, may natutunan ako na parang hindi mo na kailangan ng kung may mga crackers ka dyan, ayan. Sarap pala niya. Pwede pala siya. Ang sarap ng ating lunch. May lunch na tayo mga langga. Nagpapasalamat ako sa kapatid ni James at saka sa asawa niya dahil dinala nila kami guys para mag-fishing. Kasi guys, gustong-gusto ko nang kumain ng fresh ko na isda, and ayun, tinulungan nila kami. Kasi sila yung mas nakaka-catch ng guys kaysa ako. Sa akin isa lang. Then kay James siguro mga 2 or 3 yung nakuha niya guys. Excited! Lapit na siya guys, maluto. I can't wait to eat it.